Guys, ito na yung mga eggshells na gagamitin natin sa paggawa ng calpos or calcium fertilizer. Pero bago po natin pulbusin ang mga eggshells, kailangan po muna natin linisin, hugasan ang bawat eggshells at tanggalin yung mga papel na nakakapit sa loob ng eggshells, gaya po nito. Ito po ay kailangan nating alisin para mas mabilis ang pagdudurog o pagpupulbos ng mga eggshells. Kung sakaling tatanggalin nyo yung mga papel at madurog ang mga eggshells, mabasag, okay lang po yan, wala pong problema yan. Kasi ang purpose nga po natin ay pulbusin ang mga eggshells para makagawa tayo ng calcium fertilizer. So after natin linisin, kailangan din po muna nating ibilad or patuyuin ang mga eggshells. Gaya po nito. Ang mga eggshells na ito ay naibilad ko na po at napatuyo ko na. Depende po sa inyo kung ilang araw nyo po siya gustong ibilad. Wala pong problema yon. Kung gusto nyo po siyang ibilad ng mga 1 or 2 or 3 days, okay lang po yan. Wala pong problema. Mas matagal ang pagbibilad, mas magiging malutong ang mga eggshells. At pagkatapos po nating patuyuin ang mga eggshells, ito na po yan. Ready na po silang i-blender para mapulbos ang mga eggshells. Ito po yung blender na gagamitin natin. Pero kung sakaling wala naman po kayong blender, gumamit na lang po kayo ng almirez. Kahit ano pong klase ng paraan na pagdudurog sa mga eggshells ay okay lang po yun. Blender or almirez, wala pong problema yon. Kaya lang po tayo nagbi-blender upang mas mapabilis ang pagpupulbos ng mga eggshells. Pero kung matyaga naman po kayo, gumamit na lang po kayo ng almirez. So, tara guys, samahan nyo na ako magpulbos ng mga eggshells upang may magamit na tayo sa mga halaman natin na nagkukulot ang mga dahon. So, tara, samahan nyo na po ako. Guys, ito na yung mga eggshells na gagamitin natin para makabuo tayo ng calcium fertilizer. So, ito yung mga materials na kailangan natin. Kailangan natin ng blender. Itong almirez na to, pinapakita ko lang po ito sa inyo ngayon. Para sa mga walang blender, pwede po tayong gumamit ng almirez. Ito yung gagamitin nyo pang pulbos sa mga eggshells na to. So, need din po natin ng malinis na container. Lalagyan po natin ng mga pinulbos na eggshells. Kailangan din po natin ng kutsara. Kailangan din po natin ng 1 litrong tubig at ng embudo. So, kaya meron po tayo ditong 1 litrong tubig kasi gumawa po ako ng sarili kong version ng foliar spray na at the same time, pwede nating idilig sa mga halaman natin na may calcium deficiency. So, ito po yung gagawin na natin ngayon. Itong mga eggshells na to, gaya ng nasabi ko kanina, ay nalinis na po natin ito, natanggal na ang mga papel, naibilad na po at ready na po siyang i-blender. So, ngayon, magbi-blender na po ako upang maipakita sa inyo kung paano natin gagawin ang calcium fertilizer. So, start na tayo guys. Ito, pag nilagay nyo po sa blender, pwede nyo pong durugin pa ng konti. Gaya po nito. Minsan guys, hindi natin maiiwasan na ang mga eggshells, hindi po natin natatanggal lahat ng papel. So, may natitira pa dyang mga konting papel. Okay lang po yun. Kung marami naman po kayong oras, marami tayong oras sa ating paggagarden, tiyagain na lang po natin na tanggalin ang mga papel na to. So, ganito po ulit. Huwag nyo po ilalagay sa blender ng buo ang mga eggshells. Durugin din po natin sa ating mga kamay. Alam nyo, pwede nga po itong durugin sa kamay, pulbusin, kaso masakit. Kaya need natin gumamit ng blender para mas maging pulbos, mas naa-absorb ng mga halaman. Kaya kayo guys, yung mga balat ng itlog nyo na pinagpiprituhan nyo, kung meron naman po kayong maliit na garden, wag nyo po yung itatapon. Magagamit po natin yon para sa ating
calcium fertilizer. Kasi tayo nga, organic gardener, yung mga organic gardener, gumagawa po tayo ng ating mga homemade fertilizer o kaya homemade pesticide. So, malaking bagay na po yan kung meron po tayong mga eggshells na naiipon sa ating mga kusina. So, ilak lang po natin. So, silipin po natin. Okay lang po yan maski umuusok. Wala pang problema yan. So, ito na po ang ating pinulbos na eggshells. So guys, ito na yung ating eggshells na pinulbos. Ngayon naman po, ipapakita ko sa inyo ang sarili kong version ng aking foliar spray fertilizer na gawa sa eggshells na pinulbos. So sariling version ko po to, wala pa akong ginaya kundi sariling gawa ko po ito. Ang sukat lang po nito, ito po ay 1 litrong tubig. Tapos lalagyan po natin siya ng 3 kutsara po na pinulbos na eggshells. Kaya kailangan po natin ng imbudo. So, ayan po. Ilalagay lang po natin diyan. 1, 2, 3. Kasi guys, kaya ako gumawa ng ganito, naobserbahan ko dun sa mga pinupulbos kong mga eggshells na nilalagay ko sa mga gilid ng mga halaman ay napakabisa na nila. How much more kung ang ilalagay ko po ay yung liquid na mismo. Mas maa-absorb agad ng mga roots ng halaman na nangangailangan ng calcium fertilizer. So, kaya naisip ko po na gumawa ng sarili kong version. Ito po yun. Ang gawin po natin after na mailagay yung mga eggshells na pinulbos ay isi-shake po natin ang ating calcium fertilizer. Isi-shake. Ayan na po siya guys. So, ito hindi ko po ina-advertise yung dato puti ha. Hindi po to suka. Ito po ay ginamit ko lang na bote. So, ito guys, itong ginawa kong version na to, pwede po natin gamitin after 24 hours. Pero sa akin, ginagamit ko na po siya after po na magawa ko, maitimpla ko. Pwede na po siyang ipandilig sa mga halaman. So, ito po yung aking foliar spray fertilizer na gawa sa eggshells. So, ngayon guys, sana ay may natutunan kayo sa aking ginawang homemade fertilizer na gawa sa eggshells. Kasi nga po, kailangan ng ating mga halaman ng fertilizer na mayaman sa calcium, lalo na yung mga halaman nyo na nagkukulot-kulot yung mga dahon, yung mga halaman na may mga patch ng brown at spot ng yellow. Applyan po natin yung mga roots nila, diligan po natin ng foliar fertilizer na to. Wala na po tong sukat-sukat, direkta na po nating idilig sa mga
halamang nangangailangan ng calcium fertilizer. Kasi nga po itong pulbos ay malaking bagay po talaga sa mga halaman. Ganon din po ang liquid. Mas ma-absorb po nila ito. So, thank you guys sa panonood. Sana ngayon ay may natutunan kayo sa aking shinare na kaalaman. So, maraming salamat ulit at sa susunod po ulit na video ko, abangan nyo po ulit. Sa mga new viewers po dyan, guys, pa-subscribe naman ulit. Paki-share sa mga friends nyo yung aking mga ginagawang video. Alam kong may natututunan naman kayo, may nakukuha naman po kayong lesson sa aking mga ginagawang videos. So, yun lang po hanggang sa susunod mga kaibigan, mga new viewers. Thank you sa inyo at maraming salamat ulit. Bye!